Hello, magandang buhay and welcome to my channel. Go. So ayan mga box, kung nakikita nyo naman sa aking title, at syempre kung nakikita nyo na kung ano ang gagawin ko. So ayan, kahit huwi naman tayo sa ating mga challenge, pero susubukan pa rin natin kung gaano talaga kaanghang ito. Pero curious ako talaga maanghang pa talaga yan. Try natin. Hindi ko alam kung kaya ko. Kasi ako, mahilig ako sa maanghang. But, bago ang lahat yan, nakahandap ako dito na gatas at din tubig. Just in case lang po kung kakayanin ko ang kanyang anghang. Galing ha? Ayan, tinaghalo ko po ito. 3 times siya, tsaka 2 times. Kasi hindi ko pa natikman talaga. For the first time natin malalaman kung gaano ka talaga kung gaano talaga kaanghang nito. So, ayan. Subukan na natin. Hindi na natin ito talaga magsubukan kung gaano katapang ang mga waray. Darna! Darna! So, ayan, ito na po. Itatry na po natin. Amoy pa lang parang anghang niya. Dahil natin na ang anghang niya. Try. Parang amoy niya palang maanghang. Grabe ang anghang nga. Grabe ang anghang nga. Hala, grabe. Kung di pa lang nakakain ko ang anghang. Grabe, hindi ko yata makakaya. Hindi ko yata makakaya ang challenge na ito. Nope. Buti pa lang yung nakakain ko, maanghang na grabe. Tuloy na naman tayo. Grabe mga box. Sobrang anghang. Hindi ko lang nakakain ko, grabe yung anghang.
excited tayo. Pag hindi ko pinaba, yan mapapakain ko sa mga kapatid ko, papakain ko sa kanila. Ay, nako. Parang gusto ko ng sumuko. Pero try pa natin. Excited pa naman kanina. Mas ngayon ko din nakain ko. Diba? Pinatawag sa mga tayo. Grabe yung anghang ko kaya. Ay mga box, di ko kaya. Box, di ko kaya. Sobrang anghang. Ginagawa mo? Ayoko na. Kung di pa na nakakain ko, grabe. Ayoko na. Hindi ko kaya. Magkakalmoranas ako dito. Paano din lang akong pala mong jowa? Ayun, papatry natin sa mga kapatid ko. So ayan, parang hindi ko tumawag-ubos. Hindi ko kaya yung anghang niya. Grabe. Tumaga na agad yung yung bibig. Ang gamit pa rito na. Alam mo, pag pinabigil ako, namaga yung bibig ko. Grabe. Hindi ko kaya yung salis na. Pero kasi masarap talaga. Kaso pagkainin mo, gulpe, tinsimo do bodlot na. Hanggang ngayon yung ano niya, yung anghang niya na dito pa rin. Kahit maraming tulog na pinainom sa baba. Grabe ko, namamaga yung bibig ko. Masarap talaga siya. Kaso sobrang anghang. So, ako na. So, ayan mga box, feel ko tayo sa aking challenge. Talagang hindi ko pa siya kaya. Okay. So, ayan na, napapatunay na yung mga waray hindi matapang. Hindi rin maisog. Ayan. Sa mga nag-aakala dyan, yung mga waray matatapang. Yan o. Yan ang mga ano. Hindi mo na kaya. Ayan mga box, so hindi ko na ito
ubusin kasi hindi ko talaga kaya. So, film po tayo sa ating challenge noodles. Challenge noodles! Ayan. Kaya ko na mawag yung ganitong challenge. Sobrang anghang. So, ayan. Hanggang dito na lang po. Tatapusin ko na. Maraming salamat po sa iyong panonood. At hanggang sa uli po nating pagkikita mga bags. Ako ang inyong bag ng waray na nagsasabi, ingat po. Huwag na kayong kumain masyado. Bye-bye! Subscribe po my channel.